isa kang freshman law student, ito ang vlog na para sa iyo. So, stay tuned guys. Morning guys, today is June 20, 2023, exactly 3:15 ng madaling araw. So guys, ako nga po pala ulit si Police Corporal Francis Bryan C. Sagmaken. Lagi nagpapaalala sa inyo na huwag nyo kakalimutan na mag-subscribe and huwag na kayo mahiya na i-hit yung notification bell para lagi kayong updated sa mga ginagawa kong vlog, sa mga pinagagawa ko sa buhay, okay? So ito, ibabalita ko sa inyo guys, this is it na, ito na, sisimulan ko na yung journey ko, journey ko sa pag-aaral ng pag-aabugasya. So, gusto kong maging abogado. Sa madaling salita, yung pangarap ko. Mula nung naging investigador ako ng Kaloocan, mula nung 2018, almost 3 years ako naging investigador sa Kaloocan. So, na-realize ko na kapag naging abogado ako, mas marami akong matutulungan. Lalong-lalo na yung mga mahihirap na kailangan ng kaalaman sa batas. So, gusto kong makatulong. So, this is it na. Kahapon, nagpunta ako sa Arellano University School of Law. Yun, doon ako mag-aaral ng law, mga kasama. So, bibigyan ko na rin kayo ng insight regarding din sa requirements, tuition fee, at higit sa lahat yung most requested na laging tinatanong doon sa page ng law student sa Facebook na yung interview. Ano ba yung interview dun sa Arellano School of Law? So guys, huwag niyong palagpasin doon. Panoorin niyo hanggang sa dulo. Okay? So, mga kasama mo, kumpisa muna tayo sa requirements. Ano ba ang requirements? Kung ikaw ay isang freshman law student. So, sa Arellano School of Law, merong 8 requirements para matanggap ka. Unang-una, kainom muna ako ng kape. Mahilig ako sa kape. Office life. Hindi ko kaya ng walang kape. Hindi ko kaya akong magpuyat ng walang kape. Gumising sa madaling araw ng walang kape. Talagang nasanay na ako sa pagkakape. Sinabi ko nung college ko dati, na pag-graduate ko nung college. Oh, by the way, isa nga po pala ulit akong registered nurse. Okay. Sinabi ko pang graduate ko nung college, nung natapos akong mag-review ng board ko, hindi na ako magkakape. Pero anong nangyari? Ito, mag-aaral ulit ako. Gusto kong mag-aaral para tuparin ko yung pangarap ko, na panibagong pangarap ko na gusto ko talaga maging abogado, na natagpuan ko na ito talaga magpapasaya sa akin sa buhay, pagiging abogado, dahil ang sarap talaga ng nakakatulong sa kapwa. Yun yung ano ko eh, yun yung goal ko. Oo, yun yung siguro yun yung purpose ko dito sa mundo. Purpose talaga yun, ni God. Kasi mula na nagsimba ko sa ano, sa Nazareno. By the way, deported din pala ako ng ano, ng poong itim na mahal na Nazareno since 2014. Lalo yun nung nakilala ko siya, si Black Nazareno, mas lalo ko napapalapit sa kanya. Okay, anyway. So yun nga, gusto ko talaga maging abogado. Yun na talaga magpapasaya sa akin. Okay. So, balik ulit tayo dun sa ano, unang requirements. So, kailangan nakapag-online application ka. Yun yung pinaka-importante. Kasi doon ka magsasubmit ng mga requirements mo, mga soft copy mo. Doon. So, kailangan makapag-online application ka. Okay. Ano yung mga ano, requirements na kailangan na ipasa sa online application? Unang-una yung TOR mo. So yung transcript of record mo, kailangan may nakalagay na copy of Arellano University School of Law. Yun yung pinaka ano nila, requirements dun sa POR, kailangan may nakalagay. Sumunod yung honorable dismissal. Okay, so kung hindi ka pa hindi ka pa graduate ng undergrad mo, siguro certification na lang muna. Kung excited ka na mag online application sa Arellano School of Law, excited ka, so yun na napiperceive mo na na naramdaman mo na naramdaman mo na sa sarili mo na gusto mo maging abogado. So abang undergrad ka pa, hindi ka pag-graduate ng ng 4-year course, kasi isa sa mga requirements ng Juris Doctor, kasi kailangan graduate ka ng 4-year course. Okay, so yun nga, kuha ka na ng certification dahil nga excited ka mag-online application gusto mo na mag-aral na ng law, gusto mo na mag-enroll, kasi ako late ko na sana all maaagang daramdaman na gusto mo na agad maging abogado. Sana maaga mo na perceive na yun ang pangarap, kasi ako late na. Kung hindi pa ako naging police sa PNP, kung hindi pa ako naging investigador, hindi ko ma-realize na ito pala yung gusto ko sa buhay. Gusto ko maging abogado. Okay, so yun na nga. Sumunod, next natin na requirements is yung, syempre, kailangan ng birth certificate. So kailangan yung birth certificate mo from PSA saka local civil registry. Okay, so kung wala kang birth certificate, kumuha ka na para mag birth certificate. Okay, so kung may asawa ka, kailangan ng marriage certificate. Kung lang naman, yung kasal kayo, okay, ipaplikable lang siya. Okay, sumunod, syempre kailangan to yung good moral character. Good moral character yan, kailangan yan dun sa school na pinag-graduatean mo ng undergrad mo. Okay, so kung wala pa, hindi ka pa graduate, kuha ka na lang ng certification dahil nga excited ka mag-enroll, mag-online application sa Arellano University School of Law. Tapos sumunod na requirements is kailangan ng 2x2 picture, colored siya with white background and printed name. Yun yung natin, mga requirements. Tapos yung huli is kailangan ng examination fee. So 1,000 lang naman siya lang porkit may trabaho so 1,000 siya. Siyempre, kung gusto mong maging abogado, gusto mong mag-aral, siyempre gagawin mo lahat, di ba? Yung 1,000 lang yun, kaya nyo yun, guys. Kasi gilis naman yun so mag-aral lang abogado. Siyempre malamang gagastos ka. Okay, wala libre ngayon sa pag-aaral, tandaan nyo yan, guys. Kailangan gagastos ka, hindi pwedeng wala kang gagastosin. Di ba? Inom muna ako ng kape. Di ba na? Itong tasa ko, guys, yan, nakikita nyo. Ito yung graduation photo ko nung college. Graduate ako nung college is nung 2011. So itong tasa na to, very sa akin to, significant, kasi niregalo sa akin to nung kumpare ko ninong ng anak ko last year nung birthday ko na nung August. Si Richmond Concordia, police din siya. Ayan, shoutout ko siya. Tol, kumusta ka na? Okay, so yun yung requirements natin sa sa Arellano School of Law. Okay, saan man patatagpuan yung Arellano School of Law? Okay, ito. May kodigo ko. No. So yung Arellano School of Law, matatagpuan siya sa Top Avenue, okay, corner Menlo Street, Pasay City, or yung landmark, pwede kayong bumaba ng Vito Cruz LRT o kaya sa Hill Puyot LRT. Sasakay na lang kayo doon ng jeep. Okay, kasi ako hindi ako sumasakay ng jeep, naglalakad lang ako, kaya kong lakarin yung Arellano University mula sa Hill Puyot, or kung bumaba ako ng Vito Cruz. Wala lang, trip ko lang maglakad. Exercise na rin, guys. Saka yung tumaba. Isa akong police. Okay, so tapos na tayo dun sa requirements. So, okay. Next naman natin yung tuition fee. Hey guys, yung next ano natin is yung tuition fee. Okay? So, magkabang tuition fee kung mag-aaral ka ng law sa Arellano University. So, sa Arellano University, ito, huwag na kayo mabigla kasi ganun talaga kasi ginusto mo yun eh. Gusto mo mag-aaral. So, kailangan gagastos ka. Ang per unit po sa Arellano School of Law is 2.3. So, itong first sem, dahil mag-aaral pa lang ako, 18 units siya. Yung first sem ng freshman. So, ang pinaka minimum na pwede mong kunin kung ilang units is 12 units. So, kung ikaw hindi ka magpo-full load, babayaran mo na tuition lahat-lahat kasi meron tayong miscellaneous fee na 6,700. So 6,700 plus yung 2.3, so 2.3 i-times mo sa 12 units is magaling ako sa math. 27,600. So plus miscellaneous fee. So, magiging tuition po is 34,300. Makwenta akong tao eh. Lahat binibilang ko. So, yun. So, kung magpo-full load ka naman, kung 18 units lahat, ang babayaran mo lahat is 48,100. Pero, ang sinabi siya sa akin, may discount. Wala na na kung ano ka, may honor ka. Gumagawin ka dun sa undergrad mo na Latin honor, okay. Pero kung ikaw naman na working tapos sa government ka, alam ko may discount, okay. By the way pa, hindi ko pala nabanggit kanina dun sa isa sa mga requirements din sa Arellano University, yung subject mo na Rizal is dapat 3 units, okay. So yun guys, yung tuition fee natin, yung tuition fee naman is pwede mo siyang bayaran ng 4 gigs. Okay. Ano pa ba? Regarding sa tuition fee. Basta yung miscellaneous fee natin is 6,400. Plus yung 300 natin is yung ID. Okay. Kung meron kayong ibang question or comment down below na lang, or pwede kayong pumunta sa or mag-inquire. Mag-inquire kayo sa Arellano University. Okay. Yung last part natin na is yung interview. Alam mo yung interview sa Arellano University School of Law? Kasi may nag-comment ako din sa sa page ng law students. Ang dami na sa akin nag-PM. So, I decided na gumawa ng separate vlog para dito. So, ito nga pala yung kauna-una kong first vlog about sa law. Okay, so, umpisa na natin, sabihin ko na yung experiences ko. Experiences talaga yun. Nung in-interview ko sa Arellano University School of Law. Okay? Yung interview ko is online lang siya. 12 kami sa Zoom. Pang 13 yun. Yung nag-interview. Si attorney. Okay. Yung interview ko nun is dapat talaga nakaschedule yung interview ko nung June 5. Pero, pinariskid talaga kasi may seminar ako nun sa Krami. Kasi ako nasa Krami ako. Sa aking interview sa Arellano is tuwing hapon lang. Okay. So, pinariskid ko siya ng June 8. And after 1 week, ngayon tinext na ako. Thank you, Lord. Nakapasa ako sa interview. Maraming salamat sa nasa itas. So, ito na, mag-aaral lang ako ng pag-abogado. Ito na talaga, disisip na. Okay. Ang naalala ko lang dun sa question nung in-interview kami, kasi tinanong kami isa-isa, tinawag. Talagang nakaka-stress. Kasi alam mo yun, yung ini-expect na itatanong sa'yo, hindi naman pala tinanong. Tapos nag-aral, diba? Hindi rin yun yung tinanong sa'yo. Yung alam, dumating ko sa punto na yun, nandun ako sa Zoom, tinawag yung isa, yung alam na alam ko yung sagot, kaso hindi naman ako yung tinawag. Bad trip, diba? Tapos doon pa ako tinawag sa pinakamahirap na tanong, nakakainis. Okay? So, sige guys, sabihin ko na yung question nung in-interview ako sa Arellano School of Law. Okay. Ito lang yung natandaan ko. So, hindi ko sasabihin yung ano, yung sagot ko. Baka mga opya kayo eh. Joke lang guys. At least bibigyan ko kayo ng insight. Pero I'm not so sure kung yun pa rin yung itatanong sa inyo. At least meron kayong idea. Okay, yung naalala ko lang, yun nga, hindi ko na patatagalin, sabihin ko na si Mr. A, nag-entrance exam siya ng admission for law, bumagsak siya, and then na-depress siya, tumalon siya sa 10th floor, okay? So, sa pagtalon ni Mr. A, bumagsak siya kay Mr. B. Si Mr. B, natuluyan. Nategi. So, ang tanong ni attorney, liable ba si Mr. A sa pagkamatay ni Mr. B? So, yun guys. So, may idea na kayo. Kayo na bahala. Very ano lang siya. Hypothetical question. Yun yung tinanong. Alam ko yung sagot, pero hindi naman akong tinawag dun sa question niya. Inis na inis ako. Okay. Liable ba si Mr. A? Okay, tapos ito na yung matandaan ko na tinanong sa akin. Ang hirap. Pero at least sabihin ko ba rin para magkaroon kayo ng idea. Concern ako sa inyo, lalo na sa mga aspiring na mag-aaral ng law. Okay, saka yung mga nagpi-PM sa akin sa messenger ko kasi nga nag-comment ako dun sa Facebook na nakapasa nga ako sa Arellano University School of Law. So, eto na. Guide nyo na to. Kaya panoorin nyo, okay? Simpan lang mong question na tinanong sa akin is si Mr. A, si Mr. B, saka si Mr. C nasa isla. So, na-stuck sila doon. So, hindi na alam kung paano sila mabubuhay. Walang pagkain. So, sinabi ni Mr. A saka ni Mr. B, kinain nila si Mr. C. Ayun lang yung ano doon ni attorney. Kinain namin para mabuhay kami. So, ang question sa akin, ito na. Talagang ano, okay. Nashock ako dun sa question. Akala ko, tatanong sa akin kung liable ba si Mr. A, si Mr. B sa ginawa nilang pagkain sa katawan ni Mr. C. Okay? So, yung tinanong sa akin is, paano mo ibidepensa si Mr. A saka si Mr. B na tama or hindi naman sa tama, wala silang krimen na ginawa, ipagtatanggol mo sila kung ikaw yung lumalabas na ano na abogado ni Mr. A saka ni Mr. B, paano mo sila ipagtatanggol doon sa ginawa nila sa pagkain sa katawan ni Mr. C. Okay, kayo nang bahala doon guys na sumagot. Kanya-kanya naman kasi tayong sagot dyan. Kung bagay nung in-interview lang ako is tinatest lang ni attorney kung gaano kakabilis mag-isip, kung gaano sinusukat niya yung critical thinking ability mo dun sa mga ganong situational na kaso. Okay? Tinatest din yung ano mo dun, yung common sense mo, lalong-lalo na dun sa unang question na binanggit ko kanina. So that's it guys. Okay? So sana nakatulong ako sa inyo. So yun lang muna sa ngayon. So yung enrollment ko pa sa Arellano University is ano pa lang, for announcement pa lang. May message sila sa email kung kailan sila mag-start na process ng enrollment kasi nga kahapon nagpunta ako doon, excited ako magpasa ng mga hard copy ko. So, nakausap ko doon si ma'am. Ang sabi niya sa akin is isasabay na lang sa enrollment yung pagpasa ng mga hard copy ng requirements. So, meron pa akong pagkakataon na mag-ipon ng pang tuition. So okay, mga kasama, ito lang muna. Bye!